iti maysa nga mangibagi, kada tayo iti kongreso, iti beneg, iti party list. Kakailyan, agkay kaysa tayo kuma, nga magsuporta iti probinsyano ako party list. Taisuti maysa nga pangnamnamaan tayo nga tumulong kada tayo. Maysa nga inangan ayat kan managtulong. Ken mapagtalkan tayo ti amin akanito. Veni Nola Ortega, ang probinsyano ako party list. Aduti pagsaatan no ni Kurt Martin, di mang tuloy dagiti narugyan. Lalo nga abdur asti ili nga pugo, tanagaget king si pupuso nga agserbi. Ni Kurt Walter Martin ti hiboto, mayor tayo dito'y pugo. Kung bise mayor na Joe Basalio, ay dungdung muntay nga pugo. Baro nga rupa, baro nga namnama, ngem saan nga sabsabali. Daytoy agbalin nga sumaruno nga gobernador ti probinsya tayo, ket anak daytoy agdama nga gobernador tayo. Masigurado tayo nga ti serbisyo ken ayat nga iburay na ket kaasping metlang dagiti inaramid ni Apo Pakoy. Amin nga galad iti maysa nga nasayaat nga leader ket adda kinkwana. Ti gobernador ko ket gobernador tayo amin dito'y pugo. Governor Rafael Rafi Ortega David. Kurt Walter Martin ti hiboto, mayor tayo dito'y pugo. Kung bise mayor na Joe Basalio, ay dungdung muntay nga pugo. Keep on going, Pugo! Go, Pugo, go! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Mga kaibigan, ako po si Dauby D. Guzman. Hanap nyo ba ay mabilis, tama at napapanahong balita? Tumutok na sa mga social media accounts ng Regional News Group o RNG Luzon. Pwede via Twitter. I-tweet lang ang inyong sumbong at hinaing gamit ang hashtag RNG Luzon. Instagram, Facebook, at YouTube. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like, follow, subscribe sa mga social media accounts ng RNG Luzon. Narito na ang mga nagbabanggang balita. Dalawang kaso ng Omicron variant sa Baguio, kinumpirma. Kaso ng COVID-19 sa Pangasinan, tiniyak na wala pa sa critical stage. Unang kaso ng Omicron variant sa La Union, naitala. Plantasyon ng marihuana sa Kalinga, sinalakay. Batas na nagbabawal sa child marriage, aprobado na. Sikreto ng isang cafe na nakilala dahil sa magandang tanawin, pasyalan. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Nakapasok na sa Baguio City ang Omicron variant. Ayon sa Department of Health, 2 na ang kumpirmadong kaso sa lungsod.
Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Kinumpirma ng Department of Health Cordillera na may dalawa ng kaso ng Omicron variant sa Baguio City. Disyembre noong nakaraang taon nang magpositibo ang dalawa. Ang isa ay asymptomatic at ang isa naman ay nakaramdam ng mga sintomas ng COVID-19. Pareho silang walang travel history sa labas ng lungsod. Ipinadala sa Philippine Genome Center ang kanilang mga specimen noong December 23 at December 28. Ika-15 ng Enero, bumalik ang resultang Omicron nga ang variant na tumama sa kanila. Parehong gumaling na sa nasabing sakit ang dalawa. Ipinaliwanag naman ng pamahalaang lungsod ang proseso upang malaman ang variant ng sakit. Ang isang tao na nagpositibo ngayon, itetest mo sa antigen. But antigen test doesn't determine if it's an Omicron, Delta, or whatever variant it is, no? So, yung sample nila, pipili tayo ng sample, ipadadala natin at random sa genome laboratory. It takes weeks bago lumabas yung result to confirm that it's an Omicron variant. Pero by the time na dumating na yung result, naka-recover na yung tao. Malaki din daw ang posibilidad na Omicron ang lumalaganap ngayon sa lungsod. Yes, di ba sinasabi natin parati yun, pati si Mayor, kasi by correlation, ano bang property ng Omicron? Mabilis kumalat. No? Yan ang property niya. So, ang bilis-bilis kumalat nito. So, that's one confirmatory property ng Omicron. Tapos, mild ang cases. Yung pang asymptomatic. So, yun, that's another property of Omicron. So, basing it on those properties of Omicron variant, we are correlating that, kasi kung konti nagsisipin, nakita niyo ba yung death natin, very, very little? Yung oxygen natin halos hindi nga nagagamit eh. Bagamat mabilis ang pagtaas ng mga kaso, nanindigan silang kontrolado pa rin ang sitwasyon ng COVID sa lungsod. Naitala kahapon ang panibagong record high na 646 COVID cases. Pumalo na sa 3,900 at 70 ang aktibong kaso ng lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kampante ang pamahalang panlalawigan ng Pangasinan na wala pa sa critical stage ang COVID-19 cases ng lalawigan. Magbabalita, Charles Limon. Kahit nakapagtala na ang probinsya ng Pangasinan ng 4 na kumpirmadong kaso ng Omicron variant, para sa Provincial Health Office, wala pa sa kritikal na sitwasyon ang COVID cases ng probinsya. Our bed capacity is not on the critical level yet. So parang hindi namin kino-correlate siya doon sa Delta variant na infection. It's more really on the Omicron na community transmission. Kasi po, it's milder. Some majority of the cases are actually asymptomatic. Hindi ho siya umaabot po sa ating hospital. Right now, in the 14 government hospitals, we have 119 confirmed cases. This is as of yesterday po. Na if you look at that, and then we have about 265 suspected. So 71% ang bed occupancy natin sa COVID-dedicated beds po natin sa 14 hospitals. Sa buong probinsya ng Pangasinan, papalo sa 1,731 ang active cases, 35,218 ang recoveries at 1,250 ang kabuuang bilang ng mga namatay. Balik operasyon na din ang molecular laboratory ng probinsya matapos ang pagpositibo sa mga staff nito noong nakaraang linggo. Malapit naman nang maabot ng probinsya ang herd immunity mula sa halos 2 milyong populasyon ng probinsya na eligible sa COVID vaccine. For the total first dose, sir, na nabigyan na po natin sa probinsya ng Pangasinan, we have actually 77% na po tayo. This is about close to 1.9 million ang 1.9 million. Yes po, ang nabakunahan na po natin. For fully vaccinated naman po, ang target po dyan is 50%, but we are 66.23% or about 1.6 million. And we have remaining unvaccinated of, including Dagupan City, about 556,000. Pero inclusive na po dito, yung 5 to 11 years old na ang target is 430,000.
sa lungsod ng Dagupan kung saan mayroong 223 active cases ng COVID-19, magsasagawa ang pamalang lungsod ng regular na disinfection sa palengke. Isasagawa ito tuwing una at ikatlong Huwebes ng bawat buwan habang pinapabilis pa ang rollout ng bakuna sa lungsod. Sa ngayon, nakataas pa rin ang Alert Level 3 sa buong probinsya ng Pangasinan at mga karatig probinsya sa Region 1 dahil pa rin sa pagsipa ng mga kaso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Naitala na ang unang kaso ng Omicron variant sa lalawigan ng La Union. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Kahapon, isang balikbayan mula sa United States of America ang naitalang unang kaso ng Omicron variant ng COVID-19 sa La Union. Ang pasyente ay isang fully vaccinated na residente ng Camilo Ocias Village sa Balawan. Nag-negative sa RT-PCR test noong December 16, 2021 ang pasyente bago lumipad pabalik ng bansa. Pero lumabas ang sintomas sa ikatlong araw ng kanyang isolation sa isang pasilidad sa Manila. Muli siyang isinailalim sa RT-PCR test at dito lumabas na positibo ang resulta. And after completing the 14 days at isolation niya upon arrival sa country, natag na siya as clinically covered and with the Bureau of Quarantine. So, yun yan. January 2 siya na-release from isolation with a negative antigen. And then, January 5 pa siya pumunta dito. Dagdag pa ni Dr. Marfil na kumpirmang Omicron variant ang tumama sa pasyente base sa positive result noong ika-22 pa ng Disyembre. Nilabas lamang ito ng Philippine Genome Center kahapon. Usually kasi ang nakalagay doon yung resident address niya is yung dito. Yun lang naman yun. Hinimok naman ang mga residente na doblehin ang pag-iingat at sumunod pa rin sa health and safety protocols, gayon din ang pagpapabakuna ng primary and booster doses para dagdag na proteksyon. Sa kasalukuyan, 53 ang aktibong kaso ng bayan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, nadiskubre sa Sugpon, Ilocos Sur ang 5 taniman ng marijuana. Arestado naman sa bypass operation ang isang tulak. Magbabalik sa report, Charles Limon. Sa nipuwersa sa pagsalakay sa kabundukan ng Barangay Kawayan, Sugpon, Ilocos Sur, ang PIDEA Region 1 at La Union Police Provincial Office. Itinebre kasing may marijuana plantation sa lugar. Aabot sa 5 marijuana plantation site ang nadiskubre. Aabot sa 7,000 piraso ng tanim na marijuana ang binunot at sinunog ng mga otoridad. Kasama na dito ang 5 kilo pa ng pinapatuyong dahon ng marijuana na natagpuan din sa plantasyon. Papalo sa 2 milyong piso ang halaga ng sinunog na marijuana. Nasukol din ng mga miyembro ng PIDEA Region 1 at Ilocos Sur Police Provincial Office noong Biyernes ang tulak ng droga sa Bantay, Ilocos Sur. Nakilala ang nahuli na si Rolian Argilia, target listed ng PIDEA at PNP sa iligal na droga. Ibinenta ng suspect sa nagpanggap na buyer ang isang pakete na naglalaman ng halos 1 gramo ng pinaniniwalaang shabu. Nakuha mula sa suspect ang nasabing kontrabando na nagkakalaga ng 8,000 pesos, bypass money at iba't ibang personal na gamit nito. Sinampahan na ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspect. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Plantasyon ng marijuana sa Kalinga, sinalakay. Yan at iba pang balita. Abangan! Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pupunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Sinalakay ng PNP ang plantasyon ng marijuana sa Kalinga. Magbabalita Charles Limon. Ekta-ektaryang mga taniman ng marijuana. Ito ang bumungad sa mga puwersa ng Kalinga Police Provincial Office sa Copland Stormbreaker na isinagawa kahapon sa Barangay Lokong at Butbut sa Tinglayan, Kalinga. Meron na naman panibagong accomplishment ang inyong Police Regional Office Cordillera, no? Sa pangunguna ito naman ng ating Special Operating Units ng PDEC. Ito ay ginawa sa Barangay Lokong at saka sa Barangay Butbut proper. Overall, meron tayong 72 million worth ng marijuana plants na nasira at saka 150 kilos ng dried marijuana leaves. Ito yung mga pinatuyo na. Aabot sa 4 na plantasyon ng marijuana ang tumambad. Papalo sa 280,000 na piraso ng tanim na marijuana at 150 na kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana ang sinira ng mga pulis. Nagkakalagang mga ito ng 74 million pesos. Sa katabi namang barangay na Butbut proper, 2 plantasyon ang sinalakay. 80,000 na mga tanim na marijuana na nagkakalaga ng 16 na milyong piso ang sinunog. Sa kabuuan, papalo ito sa 90 million pesos ang halaga. Malaking kwento sir, malaking taniman to sir kasi medyo kung basehan natin yung figures talagang medyo malaki. At sa tawag dito, ang ano dito is merong 150 kilos na pinatuyo na, ibig sabihin napatayo na to. Ipapak na lang to, igagawin bricks and possible na rin itong ibaba. So maganda is na huli na natin to kaagad yung 150 kilos na to, hindi pa nila na ibaba. Kaya ng dati, walang nahuling cultivator. Tiniyak ang patuloy na pagpapatrolya sa mga kabundukan ng Tinglayan upang mabura ang mga natitira pang plantasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, 10 most wanted sa lalawigan ng Kalinga ang naaresto. Magbabalita, Randy Guzman. Makalipas ang 6 na araw na operasyon, arestado ang 10 wanted na individual sa Kalinga. Isa dito ang top most wanted ng probinsya.
po yung tapos wanted natin noong January 14 ng alas 6 ng umaga. So, siya po ay may kaso siyang frustrated murder po. Siya ay nakakulong ngayon sa Pinukpok Municipal Police Station. Maliban sa 10 nahuli, nadiskubre din ang 2 taniman ng marijuana na may kabuang halaga ng 10,160,000 sa Tinglayan. Samantala, 6 na loose firearms naman ang isinorender sa mga pulis sa nasabing anti-criminality operations. Yung mga nag-surrender ng firearms po, wala po silang mga kaso. Bale, dahil po lagi tayong pumupunta sa mga barangay, nagko-convince para mag-surrender sa mga armas na walang kaukulang papel, voluntaryo po nilang ibigay sa amin. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Merong bagong pirma ang ating Pangulong Duterte noong December 10, 2021 na isang bagong batas at ito yung banning child marriages or criminalizing child marriages. At ito yung Republic Act 11596, also known as an act prohibiting the practice of child marriage and imposing penalties thereof. Ano ba itong child marriage na sinasabi? Hindi kaila sa atin na yung mga ating kababayan who are members of the indigenous cultural communities or Muslim tribes allow their children even from 9 years old, 12 years old, below 18 na bata pa sila ay pinapakasal na sila. Of course, maraming nag-object sa ating mga kapatid na Muslim that this is part of the culture and tradition of the indigenous peoples at hindi dapat pakialaman ng Estado itong tradition na ito. However, ang ating mababang kapulungan at ang Senado, winay naman nila yan. At na-decide nila na between the culture and between the tradition, mas importante ang protection ng best interest ng mga bata. So now, if you are 18 and below, hindi ka na pwedeng ipakasal ng iyang magulang sa isang lalaki, sometimes of their choice pa, no? So merong mga yung tinatawag nating arranged child marriage, bawal na ho ito. And ang penalty dito napakataas. 40,000 pesos ang fine and a jail term of up to 12 years. And ito ay, like I said, although contrary to some of the beliefs ng ating indigenous people, this law will aim to protect the dignity, the honor of the child, kaya nga child marriage ang sinasabi. And we do not want to force the children into a marriage which they do not like for their own protection. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Sekreto ng isang cafe na nakilala dahil sa magandang tanawin, pasyalan. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomeBuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Nakilala ang isang cafe dahil sa makapigil hiningang tanawin. Bukod dito, saang aspeto pa nga ba sila tunay na kahanga-hanga? Alamin sa kwento ni Renalyn Pintang. Mahamog at building kapaligiran sa umaga. Maliwanag at kumukutikot-hitap na ilaw naman sa gabi. Ito ang tanawin na dinarayo at binabalik-balikan sa Kaulayaw Cafe. Sa katunayan, karamihan sa mga bumibisita rito ay bumabiyahe pa mula sa mga karating na probinsya para lamang personal na makita ang overlooking view sa lugar. Napunta lang kami dito kasi naghanap kami ng mga cafe na may magandang view para sa mga special occasions. So nakita namin sa net yung Kaulayaw. Maganda yung reviews niya, so tinry na. Katulad ni Benny, sa social media rin nakilala ni Cyrus ang cafe. Ang view din dito ang unang pumukaw ng kanyang atensyon. Nakita ko siya una sa social media, sa Facebook. And siyempre unang mapapansin is yung ganda ng view. So yun sa lighting, sa sunset, and yung pagkakapwesto ng cafe itself, maganda. Pero lingid sa kalaman ng karamihan, hindi lamang dito kahanga-hanga ang Kaulayaw. Sa likod kasi ng magagandang tanawin ay ang advokasya nilang tumulong sa komunidad at sa mga taong nagbibigay buhay sa kanilang produkto. Para makatulong din sa community, ang hinay nilang mga cook nun, tsaka mga servers. Sa cook, yung mga mobbies na walang work. Sila yung mga hindi lang before sa karinderya. Up until now, sila pa din yung mga workers. And then, para naman sa mga servers, waiters, puro working student lahat. Tumutulong din ang Kaulayaw sa mga magsasaka sa pamamagitan ng paggamit ng mga lokal na kasangkapan. Talagang local lahat ng
ng products, and then ethically sourced talaga yung from the coffee to kung paano siya ipack. Bukod kasi sa coffee, may iba pang products yung Kaulayaw na local din. Samantala, nanggagaling naman ang kanilang mga kape sa iba't ibang probinsya tulad ng Mountain Province at Davao. Ipinagmamalaki rin nila ang kanilang specialty blend na tanging sa Kaulayaw lamang matitikman. Dahil dito, ang hiling ni Apple, kalamihan ng mga posts about kung gaano kaganda yung view dito sa spot namin. Pero aside from the view, gusto rin namin na malaman ng mga tao yung story behind Kaulayaw. Merong mga tao behind dun sa local coffee, which is yung mga farmers, yung community, yun nga, yung mga employees. Maliban pa rito, kapansin-pansin din ang paggamit ng mga Filipino salita sa kanilang menu. Ilan dito ay ang mabini para sa ham and cheese toast at sinta para sa pancake with banana. Mayroon ding Ilonggo term na palangga para sa bestseller na Ice White Chocolate Mocha. Sa ngayon, mayroon ng 2 branch ang Kaulayaw, malayo sa isang table nang nagsimula sila noong July 2020. Inaasahan din ang pagbubukas ng kanilang panibagong branch sa susunod na buwan. Reynalyn Pintang para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Mga kaibigan, ako po si Dauby D. Guzman. Hanap nyo ba ay mabilis, tama at napapanahong balita? Tumutok na sa mga social media accounts ng Regional News Group o RNG Luzon. Pwede via Twitter. I-tweet lang ang inyong sumbong at hinaing gamit ang hashtag RNG Luzon. Instagram, Facebook, at YouTube. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like, follow, subscribe sa mga social media accounts ng RNG Luzon.